Hello everyone! Welcome to my little kitchen. Today, ang ipe-prepare ko naman ngayon ay nachos with guacamole sauce. An international dish. So, let's get started! Sa recipe pong ito, nangangailangan ng 200 grams na cornmeal o harina ng mais. Next na isunod ay ang harina, 150 grams. Kasamahan ko ng parmesan cheese, mga 10 grams. And then, kaunting asin. Ayan. At ito, iba't ibang herbs ito, katulad ng parsley, mga dried herbs. Parsley, thyme. Ayan. Samahan ko ng kaunti, ha? So, ngayon, paghaluin na natin. Bumuo ng isang bola ng dough. Takpan ng plastic. Isang ripe na avocado ang kailangan dito sa paggawa ng guacamole. So, ating hatiin sa dalawa. Alisin natin ang buto. Tapos, i-mash lang ng konti yung puting sibuyas na diced according to your taste. Ayan, half lemon. Half lemon juice. And mix tomatoes. Sweet tomatoes ito. Yung mga small tomatoes. Ayan. Paghatiin lang natin sa ayan. So, parchment paper sa ilalim. Parchment paper sa ibabaw. Okay, para hindi siya tumikit, no? Ngayon, yan. Okay, ready na ang ating mga nachos. Now it's frying time. Brown na siya.
And it's done! Okay. Tikman na natin itong nachos at ang guacamole sauce o ang salsa de guacamole. Mexican recipe. Okay, so itong ating nachos. Kuha tayo ng malaki. Ito. Ayan. Scoop. Guacamole sauce. Ang lutong. At ang guacamole sauce, masarap.